Hello, good morning. Para alaga ang puso, resistensya, mata, at buong katawan na Central Advance. Hayaan mo na, mahal. Ganun lang naman talaga siya.
talaga siya gusto. Hindi ba sinabi niya sa'yo na ayawan mo na ako? Ay, ganun ko ba yung sabihin kasi tambay lang ako. Grabe din po kanina ng tao yung pamilya na yan. Siguro type niya lang ako. Pero sorry na lang siya. Hindi ako pumapakot sa kulit niya. Huwag mo na lang pansinin yun. Ang importante, tayo na. Seryoso ka sa akin. Mahal mo ko, di ba? Mahal kita. Mahal na mahal. Iba ka nga eh. Kasi pinaglaban mo ako dun sa baklang yun. Kaya kuyawan na. Teka, bakit parang mas mahal mo pa yung baklang yun kaysa sa akin? Ano yung depensa mo sa kanya eh? Mahal, hindi sa ganun. Best friend ko kasi yun. At siya nagturo sa akin paano mag-upit. Siya ang nagdalo sa akin dito. Kaya ako paglorista ngayon. Pero parang gusto niyang kontrolin ka. Hindi naman siguro. Concerned ka kaya siya. Pero wala naman siya ipag-aalala sa'yo kasi alam kong mabuti kang tao. At mabuti ang intention mo sa akin. Tama ka dyan. Mahal kita, lady. Hindi naman nasolo ka ngayon. Umabsent muna ako sa parlor para samahan kita. Iba ka talaga. Mahal na mahal mo talaga. Pero hindi pwedeng parati kang absent ha. Paano na ang kita mo niyan? Baka yung customer mo, mapupunta na dun sa baklang urupan na yun. Hindi naman. Saka gano'n naman talaga sa parlor. Kung sino ang nandun, siya na ang gagawa. Hayaan mo na. Naisip ko lang, pwede ka na siguro pumunta ng ibang tirahan. Ganun sumama sa baklang yun. Saka yung pusoy sa kabalang niya. Mahal. Mabait si Mamita. Parang kapatid ko na siya. Kuha na lang tayo ng short time kung tulad ngayon. Wala naman. Basta, kaya ka lang ng pambayad ha. Alam mo naman Gusto yung pisigaan ka wala na? akong trabaho. Okay lang? Basta, maliligayahin kita. Nakakapigulian Gusto ako. kong masasarapan ka lang kasi mahal kita eh. Salamat, mahal. Mahal, may papakiusap pala ako sa'yo. Ano yun, mahal? Sabihin ko, hindi niya kasi. Punta ako sa kanila. Mahal, pwede ba makahingi ng pera? Ang kailangan bakit? Para may pintok naman ako. Alam mo namang nakakaya pumunta ng walang commitment. Magkano ba yun? Isang case, kaya mo naman, di ba? Mahal na mahal mo naman ako kaya hindi mo ako magatiis. Sandali. Binigyan ko sa wallet ko. Ayaw mo yan. Ako pa ba? Ang dami mong naging customer sa paglalaro ko mga nakaraang araw kasi graduation. Maraming nagpapagupit tsaka nagpapariban. Di ba ang kita mo? Sa awa ng Diyos, marami nga. Oh, eto, mahal. Okay na ba yan? Pwede mo bang dagdagan, mahal? Baka magkasarapan eh. Alam mo na, minsan lang naman to. Basta, kapag nagkatrabaho na ako, babawi ako sa'yo. Promise. Eto, mahal, oh. Yan ang una kasi marami din akong babayaran eh. Saka nagpapadala rin ako sa mga magulang ko sa probinsya. Matanda na sila mama at papa ko eh. Sige, uwi na nga ito, mahal. Mamasahe na lang. Sige na. Yan naman na yung pambayad mo sa'yo, mahal. Basta magulat ka, ha? Oo naman. Iingatan ko sarili ko. Ako. Maraming salamat dito, mahal. The best ka talaga. Mag-enjoy ka sa party. Aba, syempre. Salamat talaga dito sa bigay mo, mahal. Welcome, mahal. Salamat talaga dito sa bigay mo, mahal. Welcome, mahal. Dahil nga mahal na mahal ko si Gregory at may sapat naman akong pera papadudot ay binibigyan ko na siya. Hindi ko naman iniisip na mabigat yun sa akin dahil mahal ko siya. At gusto kong suportahan siya sa abot ng aming makakaya. Lagi niyang sinasabi sa akin na kapag siya ay nagkaroon ng trabaho at kumita na, ako naman daw ang kanyang aalagaan. Lalo na raw kapag magiging asawa na niya ako. Paulit-ulit po niyang pinapangako na siya raw ang may sa amin. Pati na sa magiging anak namin sa hinaharap. Napakalambing niya kaya madalas ay nagdadala ko sa mga matatamis niyang salita dahil doon ay tinatago ko kay Manita tungkol sa pagbibigay ko ng pera kay Gregory. Halos linggo-linggong nagbibigay ako sa kanya na parang ginawang allowance ang pera ko.
Hindi ko lang. Kaya sa kanya. Hindi na ako nakakaipon dahil sa kanya na napupunta ang karamihan ng kita ko. At hindi na ako nakapagbibigay ng pera sa aming mga magulang. May mga pagkakataon na ramdam ni Mamita Papadudot na piniperahan lamang ako ni Gregory. Inawak ko. Ulit niyang sinasabi sa akin na mag-ingat ako dahil baka ginagamit lamang niya. Pero sinasabi niya ako kung natitira ko kay Gregory ay todo ang pagtanggi. Ayaw kong isipin niya na mali ang relasyon namin. Hindi ko rin kayang aminin kahit sa sarili ko na baka natotoo ang sinasabi ng ibang tao na baka pera lamang ang hapon ni Gregory sa akin. Pinipilit kong paniwalain ang sarili ko na kahalot niya. At totoo ang lahat ng mga pangako niya. Umaasa akong darating ang araw na magbabago ang sitwasyon. Na siya man at magpapasaya, buhay at mag-aalaga sa akin. Pero minsan ay hindi ko maiwasang mag-isip. Bakit gano'n? Bakit ako na lamang palagi ang nagbibigay? Bakit parang ako na lamang ay sa kanya? Kapag hindi ko siya nabibigyan ng pera ay nagtatampo siya. Ang bigat sa pakiramdam. Pero iniisip ko na lamang na mahal ko siya at siguro ay ito ang parang ko para ipakita yun. Iniintindi ko na lamang na wala pa siyang trabaho kaya ako na gumagawa ng ganong responsibilidad. Mahirap pero mahal ko si Gregory Papadudot. At kung mahal mo ang isang tao, ay gagawin mo ang lahat para mapasaya siya. Kahit minsan ay ikaw na ang nasasaktan. Love stories. Love stories. Inawak pang tabi-tabi na. Ako talaga si Gregory Papadudot. Pero kahit anong paliwanag ko ay hindi pa rin naniniwala sa Mamita. Ito yun. Inawak na lang ang Kung ito. sinasabihan habang niloloko lang ako ni Gregory. Hindi ko alam kung bakit Sabo ng mga una ka dyan yun. Tapos bandaw man na lang ito. siguro ay dahil ayaw niyang masaktan ako pero hindi ko maiwasang maniniis. Kapag sinasabi niyang ginagamit lamang ako ni Gregory, tuwing napag-uusapan namin siya ay nagiging tensyon na ito ang usapan namin ni Mamita. Ya? Kaya naman kadalasan ay iniiwasan Ya? ko na Tutudo lamang na po nga lang. magkaroon ng usapan Tutudo na namin daw para ang hindi tutudo na kami magtalo. malin. Pinagtutudo pa yung lagyan mo. Nasa inuupahan naming room Ya? at agad akong Pinagtutudo ko lang. iwas na rin nabanggitin ang tungkol sa relasyon namin ni Gregory. Minsan, nasa labas din ako ng bahay para makipag-chat kay Gregory. Yun po ang naging sistema ko. Para hindi ako mainis kay Mamita. Dumating na nga sa puntong napag-isipan ko na rin sundin si Gregory na lumipat na lamang ako ng ibang bahay para malayo sa panghihimasok ni Mamita. Sabi pa nga ni Gregory, mas magiging maganda ang relasyon namin kung hindi ko kasama si Mamita sa bahay. Pero kahit anong pilit ko ay hindi ko magawang iwanan si Mamita. Malaki ang utang na loob ko sa kanya. Siya ang umukop sa akin noong panahon walang-wala ko. Siya ang nagdala sa akin dito sa Maynila. Kung hindi dahil sa kanya baka hanggang ngayon ay nasa probinsya pa rin ako at walang maayos na trabaho. Ayaw kong bayaran ang kabutihang ipinakita niya sa akin ng pagtalikod. Kaya kahit mahirap ay tinitiis ko na lamang tuwing pinagsasabihan niya. Ang mas nakapagtataka pa, parang may radar si Mamita. Pagkaramdam ko ay alam niya tuwing nagbibigay ako ng pera kay Gregory. Hindi ko alam kung may nagsusumbong sa kanya o sadyang malakas lang talaga ang kutob niya. Paulit-ulit ako ang sinasabi na hindi ko binibigyan si Gregory pero hindi siya naniniwala. Hanggang isang araw, nang hindi ko inaasahan ay nahuli niya ako mismo sa akto. Masakay na ako ng tricycle noong kasama si Gregory at inabot ko sa kanya ang perang pang-allowance niya. Laking tulad ko nang biglang lumitaw si Mamita mula sa kabilang kalsada. Hindi ko alam kung ano ang mas matimbang, ang hiyaka ba o takot. Kitang-kita ko sa mga mata ni Mamita ang pagkadismaya, Papadudot. Hindi siya nagsalita kagad pero ramdam na ramdam ko ang bigat ng
Mamita, hindi mo naiintindihan. Ipapaliwanag sa mga nagulang ko. Bago kayo naging magjowa ng lalaki mo, may mga pagkakataon na sinasagot mo merienda namin lahat sa parlor. Kahit hindi ko nagpapalibre sa'yo. Ngayon, pansin na pansin na kapus ka na. Halos hindi ka makakain. Bakit? Dahil napupunta sa lalaki niya ang pera mo. Tingnan mo nga sarili mo sa salamin. Nangangayayan ka na. Sa kasama ng kapatid mo sa probinsya, hindi ka na daw nagbibigay sa mga magulang mo. Nakakapanibago kasi dati Dalawang sila yung malain. magulang mo. Mamita, pakiusap. Pag-usahan ng palagay na. Dalawang pinamay. Tinatago sa ginagawa mo. Diyos Maliit dito. na bagay. Halos papas mo na yung kamay mo. Kakabukit mo dito sa parlor. Lahat ng pinaghirapan mo, ayun. Binibigay mo lang sa lalaki mo yun. Lady, isipin mo naman ang sarili mo. Ginusto ko naman yun, Mamita. Wala ka dapat ipag-alala sa akin. Buhay ko naman to. Wala akong dapat ipag-alala, lady. Oo, buhay mo yan pero kaibigan mo ako. Sabihin na natin mahal mo nga siya. Sige, nato na tayo. Pero dapat sarili mo muna yung unahin mo. Hindi puro siya. Habang ikaw, nagtatrabaho hanggang mapagod. Siya, ang ginagawa niya? Nasa kung saan mo pinagdo nagpupunta, naghihintay ng sustento mo. Hindi mo siya kilala, Mamita. Hindi siya ganon. Ay, hindi. Eh, ano tawag sa paulit-ulit na paghingi ng pera? Yun ang ito kanina. Hindi mo may tatanggi yun. Ganun ba ang lalaki nagmamahal? Lady, kumising ka. Ginagamit ka lang niya. Mamita, tama na. Hindi mo alam ang lahat. Mahal ko si Gregory. Narinig mo ba sa sarili mo? Mahal mo siya, oo. Pero hindi ibig sabihin niya magpapakatanga ka. Simula na dumating yung lalaki niya, nag-iba ka na. Nawala na yung lady na nirespeto sa sarili niya. Nag-iisip para sa mga magulang niya. Lady, unahin mo naman ang sarili mo. Kaya
naman na yan? Kung nagtataka-tanga. Mamita, tama na please. Hindi ko alam paruulit kang nasasaktan, lady. Pero pinipili pa rin siya. Bahala ka. Nagsasabi lang ako ng totoo dahil yung dumating yung araw na magsisisi ka. Parang mabanatag ka. Hindi ko magsisisihan ang pagmamahal ko sa kanya. Oo! Sana nga! Sana nakakabalik ka ng mga salitang yan kapag huli na ang lahat. Hindi talaga. Eh, kung sa'yo babae ka, parang nauubusan ka ng lalaki. Siguro, ingit ka lang kasi may lalaki nagmamahal sa akin. Yan na parang yung isip ko sa kapatid. Sana magkaroon ng lalaki para mairaw sa buha ko. Pero ikaw ang mamaagaga tulad ng ginagawa mo. Ay, kung ang bakla na hindi makabukay sa inaasan mo. Ano ang sinasabi ko sa'yo? Yan ang sinisip ka na. Huwag kang tanga, lady. Hindi ko na kinikipo ang kaibigan kong si Manita pagkatapos ng tagpong yun, Papa Dudu. Kahit anong sabihin niya ay pinigilan ko ng huwag na lamang makinig. Nakakapagod na rin kasi ang paulit-ulit naming pagkatao. Alam ko namang hindi niya maintindihan ang nararamdaman ko. Patuloy pa rin ako sa pagtatrabaho sa parlor. Kahit umalis na ako sa bahay na tinitirahan namin ni Mami. Masakit pero kailangan kong gawin dahil sa pagmamahal ko kay Gregory. Papatugod kahit mapagod at masakta ng katawan ko sa buong araw kapag tayo pagkupit at pagkudot ng buhok ng mga kliyente. Iniisip ko na lamang na para ito kay Gregory. Ayokong maramdaman niyang hindi ko siya kayang suportahan. Ayokong maramdaman niyang hindi siya importante sa akin. Ayokong isakripisyo ang lahat kahit na ang pagkakaibigan namin hindi makita. Pero dumating ang panahon na kapag humihingi ng pera si Gregory at matuwag ng parlor at wala na akong maibigay, inuuputan na lamang ako sa mga kasurot. Minsan kahit na hindi pa ako nakakabayad sa isang utang ay hihirit ulit ako sa pamumutan. Pinipilit namang magbalik ng bayad kapag may tip extra ang mga kliyente pero parang hindi naubos ang mga bayarin. Lahat ng kinikita ko ay halos dumadaan lamang sa may diretso kay Gregory. Hindi ko sinasabi kay Manita ang tungkol dito at alam kong magagalit lamang siya lahat sa kasama ang service niya. Minsan naisip ko na tama pa ba itong ginagawa ko? Pero agad kong binabawi ang utak. Mahal ko si Gregory dahil sa kanya ko ibinigay ang pagkababae. Siya ang una ng lalaki na minahal ko ng ganito. At gusto ko siya rin ang bigla
Hello.
nagsakang puntuhan ng sandaling yun. Lalo na nang naghalikan sila sa lips sa harapan. Ang lalaking pinaglaban ko, ang lalaking pinaglaban ko ng oras, pera at pagmamahal. Lahat ng yun ay nauwi lang pala sa kasinungaling. Pilit kong pinabalikan ang lahat ng sinabi niya sa akin noon. Ang pangakong hindi niya ako iiwanan. Ang paniniyang niyang ako lamang ang mahal niya, ngunit lahat ng iyon ay isa lamang ang ilusyon na pinili kong paniwalaan. Papadudot, napakasakit kong malaman na tama ang taong iniwan ko. Habang mali ang lalaking ipinaglaban. Mas masakit ang tanggapin na ako mismo ang nagbulag-bulag. At wala akong ibang masisisi kundi ang sarili ko. Kung sana'y nakanig lamang ako kay Pamina noon, kung sana'y hindi ko sinagtabi ang mga babalan, hindi sana ako umabot sa ganitong sitwasyon. Pero huli na pala para tumaling pa. Ang tanging magagawa ko na lamang ay umabot mula sa pagkakamaling ito at ang gawin ang katotohanan. Na minsan ang pag-ibig ang isang taong hindi naman kailanman naging totoo sa iyo, papaluto. Hindi man, papaliwanag ako. Paliwanag ako. Ano ba bakit papaliwanag mo, ha? Kitang-kita ng dalawang mata ko, Gregory! Nagkakaligan kayo? Huwag mo sabihin pinsan ko lang yun! Wow! Ngayon pala, uso ng halikan sa labi ng magpinsan! Tama ang nakita mo. Oras ka sa harapan ko! Hindi mo ako mahal. Please lang! Ayoko nang makita yung pagmumukha mo! Mahal, pakita mo muna ako. Mahal? Ano? Mahal mo rin ba siya? Dalawa kaming mahal mo? Ano ba talaga gusto mo, ha? Kanina parang nalilito ako sa sarili ko dahil pinuprotektahan mo pa yung babaeng yun. Nakita ko kung gaano kalagit ang pigilan nyo. Para akong basahan kanina. Dumi ako sa sarili ko. Hindi siya ganun. Hindi ganon? Eh ano? Para saan lahat ang pangako mo? Ginawa ko lahat para sa'yo. Inuna kita sa lahat. Binuhos ko sa'yo lahat ng meron ako. Tapos ano? Gagawin mo akong tanga? Ibigay ko naman sa'yo ang gusto mo, di ba? Sorry na. Gusto kong pareho ko kayo. Nahihibang ka ba? Isasabay mo kami? Ako ang pinakukunan mo ng pera tapos sa kanila mo sa akin? Ang saya, no? Hindi, kailangan mo ako. Ako lang nag-interest na makipagrelasyon sa'yo, hindi ba? Relasyon ba tawag mo doon? Gregory, kapatid mo ako. Ako ba? O siya? Huwag naman ganito. Nakikipagsimple naman ako sa'yo kung kailan mo gusto, ah. Ano? Yun lang? Yun lang ang tingin mo sa relasyon natin? Na para bang bayad ka para patulan ako? Aminin na natin, lady. Hindi ka naman ganun kagandahan. Pero ginawa ko naman ang lahat para mapasaya ka sa kama. Ginagalingan ko naman. Hayop ka! Sobrang kapal ng mukha mo para sabihin mo yan sa akin! Ano bang pinagmamalaki mo, ha? Yung pera mo? Wala namang kwenta yan. Matumal na nga yung bagong parlor na pinagtatrabahuan mo. Ilang kliyente ba meron ka sa isang linggo, ha? Wala ka na akong kinikita eh. Tapos ganyan ba ang asal mo? Ano? Tama pala si Mamita! Tama pala ang lahat! Pera lang ang habol mo sa akin! Gamit na gamit mo ako! Walang iya ka! Teka lang. Ano ba akala mo, lady? Mahal kita? Na totoo lahat ng sinabi ko? Gusto mo marinig ang totoo? Napakatao mo para maniwala na gusto rin kita. Hindi kita mahal. Hindi kita minahal. Hindi kita kayang mahalin. Hindi! Hindi totoo yan! Oh, akala ko gusto mo ng totoo. Yan ang totoo. Ikaw ang pumilit na sabihin ko sa'yo ang totoo. Hindi totoo yung mga sinasabi mo! May science ka ba? Gusto mo pa rin paniwalaan yung ilusyon mo? Tingnan mo ang sarili mo sa salamin. Mahal kita! Marami ako sinakripisyo, Denise, para sa'yo! Tama ka talaga, kaya madaling kita makuha.
Nandito ako sa sarili ko, Papa Dudut. Hindi ako sa lahat ng mga nangyari. Parang bigla akong nakakakuhan. Parang pinupusan ako ng malamig na tubig. Ang sakit ng gabi, pero tama si Mamita. Simula pa lamang ay pinapakita niya ako at sinasabihan na niya ako ng ingat at hindi ako nabilig. Mas pinili kong paniwalain ang sarili ko sa mga kasinungalingan nito. Kaya gusto ko magkaayos kami ni Mamita. Gumawa ako ng paraan para humingi ng tawad sa kanya, hindi lang dahil sa lahat ng nasabi ko noon, kundi dahil din sa mga panahong pinapaliwala ko siya. Naisip ko kung gaano siya nagmalasakit sa akin. Kung hindi dahil sa kanya ay hindi ko ma-realize kung gaano ako nagkamali. Akala ko na kaibigan ko si Mamita, hindi niya ako gustong saktan o tutuloy. Gusto lamang niya ang protektahan ako. Kaya kahit nakakahiya ito sa Music ka rin na di ba? Terus ako. Mamita, sorry. Alam kong nasaktan kita. Ang dami kong sinabi noon. Hindi rin ako nandito para magpaliwanag tungkol sa kanya. Nandito ako kasi gusto kong humingi ng tawad sa'yo. Mamita. Mamita, ngayon ko lang talaga naiintindihan. Ngayon ko lang nakita kung gaano mo ako minahal na. Nalaman ko ngayon ang babae si Gregory. Tama lahat ng sinabi mo. May tulog na hintay na ka nakakabalik ka naka-G-school mo mismo. Jewar. Diretso na kami ng school. Itulog na ka-G-school mo. Mismo dyan mo. Gitawa niya lang. May misa ako. Yeah, May misa. may misam lang. Ano kahit kita pa ng DJ? Kahit ka may misa mo, diba? Siguro siyang kung gusto mong babati. Diba? Ibig sabihin, meron na kitang nanay. Gusto ko mamita. Papayag ka. Kahit sa pupa, mamita. Isang skill ko. Ikaw ang nagligtas sa akin
Hindi mo kayo mami di box mo. Hindi ko lang ako tinuruan sa trabaho, kundi sa buhay, mamita. Ang pinagkinirayan. Alam mo, mas lalo kong naiintindihan kung gaano mo ako kamahal bilang kaibigan. Kaya po, ang sakit kung iniwan kita. Ang sakit kung pinaniwalaan mo mali ka. Kahit alam mo gusto mo lang akong protektahan. Mamita, gusto ko umamin. Gusto ko maibalik yung dati nating samahan. Hindi lang sa pagod, hindi lang dahil sa trabaho, kundi dahil mahalaga ka sa akin. Ano yun? Oo, natutunan, mamita. At alam kong hindi ko nahahayaang mawala ka uli sa buhay ko. Ito ang pinaka-the best na kaibigan sa buong universe. Hindi ka pati hindi ka magpapungkusap ka. Tawag sa sakit ulo ng maksan. Alam sa sapatos ko hindi sa mga. Sige, at this time, ako na ang taya. Papaluto masaya ako nag-ayos ka. Oh, tapos. Kaya sa ngayon ay mas pinipili ko kinuha ng oras at lakas ko sa paghahanap ng pera at sa pagpapahalaga sa sarili. Dapat ang totoo na hindi ko maaaring ibuhos ang lahat ng pera ko sa ibang tao na hindi ko naiintindi ang sarili kong pangangailangan. Dati, inuuna ko palagi ang ibang tao, ibinibigay ko ang lahat ng meron ako. Kahit pa, nakakabala ako sa sarili kong direksyon. Pero ngayon ay hindi ko natutunan Pwede sa akin. hindi masama ang akin ang sarili. Ito din mga pena. Hindi kasalanan ng mahalin ang sarili. Yun ang itinuro sa akin ni Mamita. At kung may mga umanak ko na kailangan dahil maliban sa pamilya ko, si Mamita yun. Dapat siya pero dapat ang ulit niya tayo. Sa paglipas ng panahon ay natutunan kong hindi lang pagmamahal sa ibang tao ang mahalaga. Kailangan ko rin po itong bigay sa sarili ko. Kapag inunan ko ang sarili kong kapakanan ay kung mas maunawaan kung paano magbigay ng tamang pagmamahal sa ibang tao. Kaya ngayon mapatutog mas pinagtutunan ko ng pansin ang pagkuha ng matibay na sarili. Pinaghusayan ko ang paghahanap ng pera hindi lang para sa kasalukuyan, kundi para sa hinaharap na rin. At pagkano kami makita nagkuha ng sarili naming partner, kaya iniipon kami dalawa. Saan naman ang araw ay matapad ang naging partner namin. Kasabay ng paghahanap ng pera ay pinapalakas ko rin ang loob. Hindi ko na hinahayaang ating tahanan ng ibang tao. Ang halaga ko. Alam kong hindi perfecto ang pagtuuan ko yung talaga susuko. Nasa tantarin ka, maging ikaw gagawin ang pagpapalaban sa iyo. Pero ngayon, papatuto tayo Ibang sabi ko. Pwede ka rin ang sa akin at maging pagrelasyon ko kay Gregory ay isang tama. Natuto na ako at naniniwala ako papatuto sa kapag natutunan na ang mahalin ang sarili ko. Paniwalang hindi nagsasakripisyo sa sarili kong pagkatao. Ang naging balita kay Gregory ay nasa puso ko. Sa isang darawa, sa isang mga kapalaran na
spoon. Malaman. At dati siya yung kita. Pero di. White. And pink. Parang di ko na sumakay. Katamsaksakan mo. Katamsaksakan mo. Nagkatan. Kabi mo to na din. Sigurado ka bang makakapag-exam ka? Nasa yung resibo ng pinayaran mo ng pre-exam papers. Isend mo sa akin, gusto ko makita. Mahirap ba yung hinihingi ko sa'yo? I-picture mo lang, tapos isisend sa akin. Kaya mo na gawin yun. Aking ito na mga sa amin. Tapos malilipat naman. Binigyan kita ng pagkakataong magsabi ng totoo bago ko magalit kasi gusto ko kitang paliit ni Ajida. Pero ano bang ginagawa mo, ha? Ano? Hindi ka na makapagsalita? Ano mo di Hindi English? ka na basta may boyfriend? Ha? Akala mo hindi ko malalaman ang kapag magpag ka ng court case? At nalaman ko lang yung kung kailan napadala na kita ng pera. Sinabi sa akin ni nanay, hindi siya ng pera para sa kasusin sa bahay. Sinabi ko ipapadala ko na lang sa'yo. Pero alam mo kung ano sinabi niya? Ako hindi raw ipagkatiwala sa iyo yung pera kasi kapag gamitin mo lang dyan sa pagpupuntis mo. Ginawa ni nanay yun. Sama kami na hindi isa sa kaya naman gagamitin mo si nanay para dyan sa kasinungalingan mo. Dati ko. O Gina, isang taon na lang at makakatapos ka na tapos malalaman mo na hindi ka naman pala talaga nag-i-enroll. Pinagmumukha mo ba akong tanga sa mga kwento na nasado ka sa exam? Ate, sorry. Wala ko kasi itong choice noon. Pinalangis na ako ni nanay sa bahay. Tapos hindi rin ako pwede sa bahay ng boyfriend ko kaya nangungupahan ako ngayon. Hindi ko na problema sa naging sa kanyang sitwasyon. Eh gusto ko yan. Gusto ko ng mantihan na lang ka pa. Hindi ka ba lang nakita yung makatapos ka na makapagtrabaho mo na? Paano kayo bubuhayin yung bata pag nakapanganak ka na? Ha? Yung boyfriend mo nasa dyan. Gusto ko siya makausap. Ang tatay tayo ko na sa ito. Nakakasya ba yung sinusulat Ang karoon na sa kanya. Hindi sana, hindi ka muna yung binuntis. At ikaw naman, isa ka pa kung iniisip ng maayos. Hindi naman ako nagtulong sa pagpapadala sa'yo, ah. Lahat ng kailangan mo susulat, binibigay ko kasi gusto ko makapagtapos ka. Yan yung pangarap ni tatay para sa'yo. Hindi ko sa ito. So, ito ko. Pag di naman kailangan. Pag hindi ko nila. Kasi yung Sila kabitang sila. Kung nakikibasit na mga pag-inuman di inuman, hindi ko lang ikaw magkakil.
Pipin na naman ng pisa. Oh. Gusto mo? Gusto mo? Nakakita ko lang na ikot sa tilo. Kada mo mag-itin niyo. Huwag daw tayo ka na naman. Shit ko. Alam siya strong. Agad ka tigas strong siya. Siguro may iba siya putik. Hindi ka bang rin mo na yun? Makita din ka ng kinimanong. Yung nakita mo yung makita sa school. Pagdalas mo sa bahay. Sigo na rin daw ako. Imanang pang gawa ko mga sa bahay na tayo.
guys. Thank you so much.